Hi guys! Welcome to our vlog. Ang lulutuin po ni Po ngayon for dinner ay fried chicken. Ang ingredients na ginamit ni Pong sa fried chicken ay 1 kilo chicken, then crispy fry for 1 kilo, and then breadcrumbs, 1/8 tablespoon of ground black pepper, and 2 cups of cooking oil. So, ayan, nag-prepare na po lahat ng ingredients nito. Then, after nyan, sinawsaw niya muna sa crispy fry. So, pagkatapos niya isawsaw sa crispy fry, and then isasawsaw naman niya sa itlog or sa egg. And after yun, ay sa breadcrumbs naman. So, habang nag-prepare ito, ay hinanda ko na po ang oil, pinainit. Then, ready na yun paglagay sa kawali. Then, yan. Luto na yung isa. Then, next naman. So, ayan, dinodouble-double check lang ito habang niluluto. Tinakpan na lang po namin para mas mabilis po maluto. So, ayan guys, share ko lang habang naglinis-linis ako sa konti-konti dyan. Bale, sabi ni Pong, ito na daw yung panapat niya sa kanto fried chicken. Tinutusok-tusok po nito para mas pumasok po yung oil, then mas mabilis po maluto. So, ayan guys, napakaganda talaga ng kulay na niluluto ni Pong. Ako nga din, natatakam na ako habang pinapanood yun.
sure nyo lang na madami kayong masasaing kasi for sure, madami kayong makakain dahil dito sa ulam na to.